Hello po sa inyong lahat. Kumusta po kayo mga kababayan ko? Nandito na naman po ulit ako para magbibigay na naman po ng mga tips as usual sa pang-araw-araw. Lalo na po sa mga kababayan ko, sa mga kapwa ko OFW na naho-homesick ngayong araw na to sa kabukas. At nga pala guys, kung bago kayo sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe to my channel. And don't forget to click the bell notification button for more updated videos from me. So guys, ang topic natin ngayon ay tuturuan ko po kayo ng basic language na basic Arabic language. Ngayon nabubulol ako. <laughs> <laughs> so, itong ituturo ko ay base lamang ito sa aking experience Dahil sa tinagal-tagal ko na rin pong nag-abroad sa Middle East Nakakapagsalita na rin ako kahit papano Pero konti lang, hindi naman ako fluent May nalalaman din At isi-share ko rin sa inyo Lalo na po sa mga kapwa ko OFW na nandito na po ngayon sa ibang bansa, lalo na po sa Middle East. At sa mga nagbabalak pa pong mag-abroad dito sa Middle East. Dahil kailangan na kailangan yung matuto para doon sa mga, mga amo ninyong babae na hindi marunong mag-English. Uh, magagamit nyo rin po ito. Kasi karaniwan sa mga madam dito, walang English. Meron man, pero balu-baluktot. Minsan nga, nababaliw na yung kapwa ko eh. Na umintindi sa mga amo nilang babae. Dahil nga dyan, walang English, hindi marunong. Minsan pa, yan na yung rason bakit nasasaktan yung kapwa nating Pilipina o kababayan. Dahil dyan sa pagsasalita ng mga English na yan. Kasi yung kababayan natin, hindi nakakaintindi ng Arabic. Tapos yung amo, hindi rin nakakaintindi ng English. Kaya, conflict na silang dalawa. Diyan na nag-uumpisa yung awayan, yung bugbugan. Siyempre, wala. Walang nakakaintindi sa bawat isa sa kanila. So, mahalaga din na matuto tayo sa mga salita nila. Ito yung tinatawag na Arabic language. So, kung gusto ninyong matuto, mga kababayan, tapusin nyo po itong uh, aking video. At alam ko, magagamit nyo po ito. Matuto din po kayo sa salitang Arabic. So, alam nyo po kasi, mga kababayan, ang salitang Arabic, pag nagsalita po sila, Iba yung salita sa panglalaki at sa pangbabae. Iba talaga yung bigkas nila. At saka iba-iba rin ng pagbibigkas sa salitang Arabic. Pero depende po yan sa mga bansang napuntahan ninyo. Halimbawa ako, sa Qatar, napunta ako sa Qatar, dito sa Qatar, sa Oman, sa Lebanon. So, iba-iba po ang salita nila, ang pagbigkas po nila, pero iisa po ang ibig sabihin niyan. Halimbawa ako, nagkaroon ako ng among Egyptian, iba rin yung pagbigkas nila sa salita nilang Arabic. At sa Katari, iba din. Sa Omani, iba rin. Ang Oman, tsaka sa UAE, halos magkapareho lang ang pagbigkas nila ng salitang Arabic. Pero iisa lang naman ang ibig sabihin niyan. Uh, ito na, ibibigay ko na sa inyo. Halimbawa, ang salitang ako sa salitang Arabic, NT, kasi babae ako, NT. Sa lalaki naman, ENTA. So, ganyan yung pagbigkas nila. Ako, sa Arabic, Babae, ndi, sa lalaki, enta. Pag sinabi nilang, Kumusta ka? Kumusta ka sa salitang Arabic? Kapag babae, Kefhalish. Sa lalaki naman, Kefhalik. So, ganyan po ang mga pagbigkas nila. Iba sa babae, iba po sa lalaki. Tapos pag sinabi nilang, ilang taon ka na? Sasagutin ko naman, no? Kam Umrich. Sa lalaki naman, Kam Umrich. Yan po. Yan po, ha. Dapat isaisip po ninyo yan, kababayan, ha. Sa mga nagbabalak pumunta ng ibang bansa, Lalo na po dito sa Middle East. So, ito pa pag tinanong nilang saan bansa ka galing where are you from sa, so pag, sa salitang arabic naman min ein bilad ante pag paglalaki lalaki naman min ein belad ant so ganyan po yung pagbigkas po nila So, pag sinabi mo naman, kumusta ka rin? UNT, Kif Halish. Sa lalaki naman, Enta, Kif Halik. Sasagutin po natin sila ng Alhamdulillah, anak wais. Sa lalaki naman, Alhamdulillah, anak wais. So, ganyan po. Kwaisin pala. Kwaisi, pag sa babae. Kwais, pag sa lalaki. So, yung iba naman, pag yung madam naman, sinabi nilang, magluto ka na. Kasi, ang luto sa kanila, sa arabic, tabak. Tabak. So, tapos, ang kusina naman, mat bak. Ang ref o refrigerator, talaja. Sa masri, talaga. Kasi sa masri, mga kababayan, ang letter J, ginagawa po nilang letter G. So, kapag dito sa Qatar, talaja, sama Masri o Egyptian talaga tapos kapag naman sa Lebanon ang ref sa kanila ay sinasabi nilang baradi o kaya barada so yan po sa Oman, ganun din talaga talaga So, ang kutsara naman, malaka. Malaka. Kahit saan ka magpunta nga bansang Arabo, malaka talaga ang bigkas Sa fork o kaya sa tinidor, sinasabi nilang shoka o kaya shok. Tapos ang uh, ano pa, ang baso, kub. Kaya, Kubeya. kub, Ang um, ano ba? Supermarket. Pag dito sa Qatar, Jumeya. Jumeya. Pag doon sa Oman, uh, Super. Supermarket. Kasi ang letter P, sa karaniwan sa kanila, binibigkas nilang letter P ng letter B. So, kapag ang papa, ang tawag nila dito, baba. Parang bababa natin. <laughs> dito, baba. Yan. Ang nanay o ina, umi. Umi ang tawag nila dyan. Kapag ako naman nagsalita, umish. Sinasabi ko sa iyo, nanay mo, umish. So, yan. Umi ang nanay, ang tatay, baba. So, kahit saan, ano, bansa ka. Pero iba-iba, iba nga talaga ang bigkas nila. So, ang tissue naman, ang bigkas nila sa tissue, Kleenex, o kaya fine. Hindi nila alam, ang Kleenex na tinatawag nila, yan yung pangalan ng company na gumawa ng tissue. Minsan nga yung mga malang utak din ng mga Arabo eh. ano-anong salita na lang ginagawa. Pero hindi nila, ibig, hindi nila alam ibig sabihin ng mga yan. Yan yung pangalan ng kumpanya, ang di ba diba? So, ang tubig, kapag sa Qatar, may, o kaya maya, sa Lebanon, moy. Kapag sa Oman naman, moya o kaya may halos ganun din pare-pareho lang din ang salamin sa kanila lahat yan maraya maraya ang bintana sa Egyptian tinatawag nilang shebak shebak sa sa oman naman gama pel gama dito naman sa Qatar Darisha o ba diba? iba iba na. ang pintuan madali lang lahat tinatawag nila bab yan bab ang ilaw sa Oman, Lit let sa Masri o kaya sa Egyptian lamba dito rin sa Qatar let kapag uh, isara mo o kaya isara ang tawag nila sakar halimbawa sakar light sa kanila naman sekre light sekre let ganyan po Madali Ang upuan, ang tawag ko nila, kersi. Kersi. Uh, mesa, taula. Yan, taula. Mesa, taula. Um, kama, o kaya katre, sirir. O kaya sirira. Ang um, charge, o kaya charger syahan syahan yan ang bote o kaya yung lalagyan kahit anong klaseng bote elba o kaya karsya yan ang kumot paras ang unan ay hindi bala Nagamali ako. O kaya Bataneya. O oh, yan. Hindi pala mali. Tama pala yan. Ang bag. Shanta. Ang supply. Porsche. Ang ano pa. Parang may nagalaman. Ang aircon. Mukayif. Mukayif ang fan o kaya electric fan marwaha marwaha ano ba ba ang toilet o kaya kubeta hammam hammam yan hmm. ang sabon sabon lang din sab o kaya minsan binibigkas nilang sabon sabon ang ano ba shampoo shampoo o kaya 'yung ano sabon malshahar ang hair o kaya buhok shahar shahar 'yan Uh, ano pa ayan mga kababayan parang marami pa eh marami pa marami pa akong dapat sasabihin sa inyo pero ito ay mga basic lamang mga kababayan kaya base lamang po ito sa aking experience wala po akong professional training para magsalita ng arabic pero sa OWA pag nag-apply po kayo mandated po tayo na mag-training sa salitang Arabic kung pupunta po tayo sa Middle East. Kasi isa po 'yan sa requirements na dapat mag-training tayo sa OWA. Sa OWA kasi basic lang din ang itinuturo nila, hindi po lahat. Kaya pagdating dito, yung iba nakakalimutan agad kung ano po yung mga salitang natutunan nila sa OWA. Yeah, mas okay na din kung ang gagawin po ninyo, self-learning na lang po. Pag nagsalita po yung mga amo ninyo ng mga salita nila, kaya yung alaga ninyo, lagi po ninyong papakinggan yun. I po ninyo yun mga kababayan. Gaya po ng ginagawa ko, nakikinig po ako kung ano po yung mga sinasabi nila. Tapos, pag natapos na silang nagsalita, tinatanong ko na ano po sila, ano pong ibig sabihin nun. Ganun po yung ginagawa ko. Huwag po kayo mahiyang magtanong. Kasi importante talaga na matuto tayo sa salita nila. Parang kahit pa paano hindi po nila tayo ibenta. O kaya pagsabihan na kung ano anong masama. Mahilig kasi sila dito magsalita ng mga masasama. mura um, muramurahin ka. Pero ako, hindi na po nila namumura kasi naiintindihan ko po kung anong ibig sabihin ng mga yun. Katulad dito, mga amo, mahilig talaga. Gagaya po ng mura nila, sinasabihan nila yung mga katulong nila ng kalb, e kalb ang ibig sabihin nun aso, di ba? Tapos, hayawan, ang ibig sabihin ng hayawan hayop, kaya minsan sabihin nila mafimuk, yang ibig sabihin nun walang isip, walang utak, di ba? nakakasama ng loob pag ano nang sinasabi ng hamon natin minsan Chan Gabiya Mga batang Arabo, uh, nilang magsalita nang ganyan, Gabiya. Ang ibig sabihin nun, wala kang alam. Kaya ignorant ganoon. Gabiya. Walang isip. 'Di ba? Tapos wasak. Sinasabi nila, "Enti wasak." Hintiwaskan. Ibig sabihin nun, marumi ka. Ganon yun. wasak marumi. Nadif. Malinis. Yan, yan yung uh, sinasabi ng mga amo natin kapag nagagalit sila sa atin. Yung iba, sinasabihan pang syaramuta. Yung syaramuta sa atin, pokpok. -pok. O diba, pangit pakinggan? So, ganun pag Ganyan yung sinasabi nila sa akin. Sinasagot ko. Noon, noon yon Ngayon, hindi na. Hindi na sila nakakapagsalita sa akin ng ganyan. Ang importante din kasi sa atin, sagot-sagutin din natin yung mga amo natin. Basta alam natin na sa tama lang tayo, di ba? Di e minsan kasi hayop din yung mga amo natin. Arabay eh, o kaya yung arabo. Kahit alam nilang mali na sila, tama pa rin sila. Kasi, tandaan nyo mga kababayan, kahit anong gawin natin, katulong pa rin tayo sa kanilang paningin. Hindi na yan magbabago. Pero hindi nila alam, kahit katulong lang tayo, may mga pinag-aralan din tayo, eh sila. Wala kayang mga pinag-aralan yan, Tingnan nyo nga naman. Basic English lang, di pa sila marunong, di ba? Kaya talo pa rin sila sa atin. Iniisip kasi nila tayo dayuhan sa kanilang bansa. Tayo katulong nila at sila ang amo. Kaya iniisip nila sila pa rin palagi ang tama kahit mali. Kaya ayun, mas okay pag Natuto tayo sa kanilang mga salita. Kagaya ko, nung una, aanga-aangan din ako, no? Tanga-tanga din ako, wala din akong kaalam-alam. Pero habang tumatagal, natuto na ako magsalita. Kasi matatas din yung aking pag-iisip. Ano po yung sinasabi nila, binabanggit nila. Pinapakinggan ko ng mabuti. Tapos, pinapatranslate ko sa mga alaga ko. Ganon yung ginagawa ko. O, paano mga kababayan kung meron pa kayong gustong malaman? Sa next na video ko, sasabihin ko po ulit kung ano po yung mga ibig sabihin noon. Kung gusto po ninyo ulit, mag-suggest po kayo kung ano yung mga gusto nyong malaman ba sasabihin ko po sa inyo. Sa ngayon po, kita-kits po ulit tayo sa next na video. Huwag po sana kayo magsasawa sa akin at suportahan nyo po sana ang aking YouTube channel. Nagpapasalamat po ako sa lahat-lahat ng mga nag-subscribe, nag-likes at nag-share sa aking video. Mabuhay po kayo hanggang sa susunod po. Maraming maraming salamat.